Banggi Bicolaccia. This is your day 2 of your Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Sanigo at ang Ako Bicol Partners. Natabang na kasunod. We welcome you everyone inside once again in the Rock Sports Complex for our double-header matchup in our elimination round battle. For our final game, we have a Team Caramuran versus Team Baras. For the first five, the Team Caramuran. Wearing jersey number 8, point guard, Bernard Suran. Wearing jersey number 2, shooting guard, Leonardo Adagi. Wearing jersey number 4, small forward, Andy Suran. Wearing jersey number 21, power forward, Ryan Rosas. And wearing jersey number 25, center, Jake Solero. And coach for Team Caramuran, Mr. Vincent Arao. And for the starters of Team Baras, wearing jersey number 20, point guard, Jarquin Uma. Wearing jersey number 21, shooting guard, Enrico Babaja. Wearing jersey number 35, small forward, John Albert Nasigan. Wearing jersey number 16, power forward, Rocky Hipad. And wearing jersey number 0, center, John Toritana. Head coach for Team Baras, Mr. Joseph Tan. And officiating officials for this ball game, your team, Munaro Chimasera, number 1, Arwen Mapula, and number 2, Jay Tablada. This is the Ako Bicol Cup Catanduanes. At yan po ang magiting na tinig ng ating arena announcer na si Mr. JV Salvedar. Magandang gabi Pilipinas. Hello world, Diyos maray na banghi. Mga kasurog, welcome sa ating second game ng ating second day dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes with yours truly, Kapa Morgan, and syempre kasama natin ngayon, walang iba kundi si Wadi John Bachiller. Yes, magandang gabi sa iyo, Kuya Alex. And labanang Baras versus Caramuran. And for the starters ng Baras, si Jerwin Ubang, John Enrico Tapala, John Toledana, Albert Dasinag. Completing the five is Frankie Tabar on the side of Caramuran, Bernard Sural, Manlangit, Toledo, Rosas, and Sural. Ayan na nga ang unang puntos mula kay Ryan Rosas ng koponan ng Caramuran. Wadi? Yes, yun na notice partner talaga during the warm-ups, talagang tinitingnan ko to. Si Ryan Rosas talaga medyo talagang matindi ang kailang pinapakita during the warm-ups. Yun nga, hindi tayo binigo with his first bucket. Sa warm-up pa lang may ipapakita na, no? Yes. You know, itong si Ryan Rosas, if I'm not mistaken, mula sa Pasay City yan. Yes, tama dyan. And I guess he is a veteran siguro dahil alam naman natin yung competitiveness pagdating sa Manila, pagdating sa basketball ay iba. So tingnan natin kung ano yung mapapakita ng isang Ryan Rosas dito sa ating liga. At hindi ka mapupunta dito sa Catanduanes sa ating Ako Bicol Cup kung galing ka sa ibang probinsya na wala kang ibubuga, di ba? Yes, tama ka dyan. Pero yun, si Tapalya sa ilalim with a short jumper. And the score is 2 apiece with 8 minutes and 33 seconds remaining sa ating laro. That's also the first bucket for Team Baras. And eto meron tayong bisita mula nandito sa crowd natin, witnessing this game. Walang iba kundi ang sikat na vlogger ng Bicolania, si Boss Carepa. At makakapanayam natin yan kasama si Miss Andrea Chan. Miss Andrea, pasok! Yan, maraming salamat Coach Alex at Coach John. At magandang gabi ulit mga kasurog. My name is Andrea, your courtside reporter for tonight's game. Kasama ko nga ngayon si Jerome Martinez o mas kilalang Boss Carepa o Boy Lado. Magandang gabi po, sir. Ano po ang masasabi nyo na dati po kayong maglalaro ng Ako Bicol Cup? At ngayon po, ano po ba yung mga naging experience nyo po? Masasabi ko lang, thank you sa pag-invite sa akin sa Ako Bicol Cup nung ako naglalaro pa. And sa experience naman is the best, syempre, nakapaglaro sa mga ganon na matataas na liga and another good experience as a player.
Nakakamiss din kasi maglaro. So, yun lang. May gusto po ba kayong pasalamatan or batiin? Salamat sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Cup sa pag-invite and shoutout sa lahat ng mga karepa ko dyan. God bless sa inyong lahat. Yan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo, Coach Alex at Coach John. Ayan, maraming salamat, Miss Andrea Chan. And syempre pa, again, that's Boss Carepa. And after that interview, lumipad si Leonardo Manlangit and scoring for 2. And the score is 4-2. Medyo slow start ang both teams, ano, Coach or Wadi Jan. Ayan na si Tibar with a rainbow bomb. Connects him. Gandang play na yun ni Tibar mula sa corner. As one partner I've noticed dito si Solero, who is a player pagdating dito sa ating Camarines Sur League, who is playing now for Caramuran. And tingnan natin kung may dadalhan dito yung magandang outing niya doon sa ating nakarang liga. Oo, Solero. Naglaro sa San Jose sa Camarines Sur League. Now wearing jersey number 25 sa Caramuran. Ang Caramuran po yung mga nakaputi with purple combination. Samantala yung mga taga-Baras donning the moss green jersey. Yun na nga talaga, as early as first quarter, si Rosas attacking the defense nitong taga-Baras. Kaya ngayon, meron ng dalawang foul ang Baras and while wala pa ang Caramuran. And almost 4 minutes or 3 minutes and a half ang nakukonsumo natin sa ating unang quarter. Yan na si Ubang, gives the ball to Tapalya. No good. Ubang with a short jumper and a putback for 2. Magandang effort yun ni Ubang. Not giving up on that play. Tama ka dyan. Yan na si Sural, waiting for his teammates. Binigay kay Manlangit. Yan na si number 25 na si Solero. 3-point bomb. Galing kay Manlangit. Misses the shot. Ubang. Ahead is number 35. Binigay kay Ubang with a lefty layup. And nabitawan ang bola. Ang bola mapupunta sa white shirts. Oo, maganda sanang play din yon dahil nahirapan yung kanyang teammate sa baseline. Ito na, Solero. Yan na si Solero. Attacks. And He was fouled. Yun na nga partner, tama ka dyan. Nakita mo yung atake ni Solero kanina. Once yung attack the basket, dapat talaga strong talaga. Kaya ngayon, he is now in the free throw line to shoot 2. And magandang panimula ito sa kanya kung shoot na itong dalawang free throws na ito. Yes, he's already missed the first free throw. And one thing I've noticed dito kay Soler partner, talagang Solero James is talagang yung court vision niya. He's a 12-point guard, so talagang very effective siya nung nakaraan leg dito sa Kamsur. Talagang marami siyang pinasang mga assist. So talagang tingnan natin kung ano he will bring to the table pagdating dito sa Caramuran. And he just made the second one mula sa free throw line. At nadagdagan yung kanilang score, 5-7. Baras po ang nakakalamang at 5 minutes and 31 seconds sa ating first quarter. Ayan na si Manlangit. Manlangit ahead. Challenge by Ubang. Block by Ubang. Nakuha. Grabe number yung 0 na si Toledana. defensive play na yon ni Ubang, no? Ubang attacks. Floater. So from defense to offense, itong si Ubang. Grabe partner yung floater na yon. Bibihira na yung mga player na gumagawa ng ganun. But still, si Ubang talaga very effective dito sa early part ng ating first quarter. And it's Baras ball. Ubang. Toledana sa gitna. Toledana attacking the paint using his body. No good. Rebound. Nakuha ni Solero. Outlets to Manlangit. Manlangit is rushing. Manlangit using the glass with the booking. Kung si Toledana kanina hindi nakuha yung board, ito namang number 1 na si Manlangit ng Caramuran, kuhang-kuha yon. Kaya pasok na pasok ang kanyang tira. Yes, tama ka dyan, partner. I've noticed itong si Solero talaga every time he is getting the board, talaga tinitingnan niya kanyang mga teammates. Ayan na si Sural, is rushing. Sural attacks. Blocked by Dasigan. Grabe partner yung depensa pinakita ni Dasigan. But still,
ang bola mapupunta sa Karamuran side. Impressed naman ako sa iyo, partner. Parang hindi ka nawala ng matagal, ha? Memorize mo kaagad yung mga pangalan nitong mga bago nating kino-cover dito sa Catanduanes, ha? Nagkataon na, partner, dahil mayroon tayo dito By the way, bago ko makalimutan, congratulations for maraming salamat winning the barangay elections. Aba, tuloy ang serbisyo, no? Yes, tama dyan, partner. Maraming salamat sa lahat na nagtiwala at sumuporta sa akin during the last barangay NSK elections. Thank you po. Ayan, ang ating honorable na kasama dito, Wadi Jan Batsilyer. Ayan na si Ubang. Manlangit, 1-on-1 against Dasigan. Manlangit gives the ball to number 4 na si Andy Sural. Oo. Good passing on the side of Karamuran. We have Andy and we have Bernard Yes, Sural. tatanong natin sa ating mga kaibigan dyan kung ano ang kaano-ano ba sila. Mamaya patanong natin si Sural, muntik na maagaw ang bola kay Ubang. Tibar, binigay. Drops it up sa ilalim. What a block by James Solero. Good defense on the part of James Solero. Pero partner, Timing na timing yon sa papataas nitong si John Toledana. Pero partner, tama still. What a good offense. Pero talagang better defense on the side of James Solero. Oo, tama ka dyan. Now it's Baras ball. It will be a baseline inbound. The score is 11 apiece. Yan na, si Sural is rushing. Sural is ahead. Sural, easy 2. And that's Andy Sural. Yes, yan na partner, si Dasigan. So leading na ngayon, partner, ang Karamuran, 13-11. 3 minutes and 19 seconds sa ating unang quarter. What a steal! Yan na si Sural again. Sural. At a sorry miss your partner. Kanina pa, napapansin namin ni Coach Paul Sepi kanina, the side na yon talaga marami nagbimintis. Sasabihin ko na sanang easy 2. Ayan na si Rosas with the board. Rosas is rushing. Sural taking 3. Hindi na nakontrol yun ni Rosas kanina. Buti nandun yung kampi niya. Kaya lang, nasa mga taga-Baras na ang bola at na-score pa. Itong kanilang number 16 na si Frankie Tibar. Yun, partner. Sign on, partner, after that sorry miss. Inatake kagad ng ng Baras. Ang depensa ay si Roses. Clubbered inside and humihi ng foul. Sabi niya tinamaan sa ulo pero ang rating referee di tumawag ng foul. And tabla po ang kalaro natin. Yan, pinasok si Sarmiento and si Floranza. Kapalit si Dasigan and si Ubang. Itong si Florence, John Vince, sa pagkakaalam ko ay hindi actually taga-Baras but he's a guest player mula sa municipality ng Bato. Rosas missing the corner 3 but still yung possession nandito. I guess one thing I've noticed, partner, medyo napansin ko dito kay Solero na medyo habong-habo na siya. I guess parang wala sa kondisyon or siguro dahil sa biyaheng malayo, sobrang layo, partner. Oo, tama. I guess meron pang jet lag pero tingnan natin, mag-a-adjust naman yan for sure. Yan na si Solero inbounding the ball. Jet lag and medyo jittery din yung laro ni Rosas early on. Pero siyempre makakabawi yan mamaya. Yan na si Salamena, ginugulo ng dalawang naka-black shirts. Ay natawagan ng foul at tinawag ng ating si Bunanong. Napakabait at napakagaling na referee. Bunanong Gumachera. Yes. Mula pa yan sa Naga City. Naga City Elite Referees headed by Commissioner kalimutan ko. Si Mr. Faraon. Yes, si Commissioner Eman Faraon. Oo. I guess he's watching right now ko. Magandang gabi sa inyo. And syempre batiin ko ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, who is always on hand. Wala lang siya dito sa ating venue. Pero for sure nanonood siya right now. Yes, magandang gabi po, Commissioner Lloyd Rivera. And si Bonita with a long bomb, no good. Nakakuha. Yung number 77 na si De Leon. Instant offense sana, pero still si De Leon nasa free throw line dahil na-foul siya and will troop to the line for 2. And we'll have a chance na maibalik sa kanila ang kalamangan. Tabla po tayo, 13 all at 1 minute and 47 seconds. Unang quarter po.
Jose De Leon making the first one. Ganda ng braso ni De Leon, ano? Oo, Sa partner. braso pa lang, may angas na, no? Yes, partner. And with 1 minute and 7 seconds remaining sa ating first quarter, 2-point lead on the side of Baras. Medyo maganda, partner. This is even match dahil alam nyo, pagdating sa depensa, medyo talagang dikdikan din sila. And sa opensa, medyo nagiging maganda na ang flow ng opensa ng both teams. Tinamaan ng Butiki. Doon sa tira ni Suarez Jundel. Bonita gives the ball to De Leon. Misses the shot. Maganda sana yung pasahan. Salvidar gives the ball to Solero. Outlets to number 6. Yan na si Robrigado. Randy kakapasok lang. Natawagan ng foul si number 17 na si Bonita. And I guess it's a free throw again on the part of number 13 na si Salamena Herman. So both teams talagang kumbaga consistent in fouling. Kaya madalas Kaya medyo napatagal ang ating first quarter Oo. dahil as early as 3 minutes at a partner meron ng nasa penalty situation na itong Baras. tama. So still a miss for Salamena. Herman Salamena. Merong tawag yung mga referees and it will be Baras ball right now. With 1 minute and 14 seconds remaining sa ating laro, partner. And syempre, hatid itong ligang atin ay hatid syempre sa atin ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon. Talagang napakagandang liga. Sino mag-aakala na makakapunta tayo dito sa isla para ihatid ang ganitong klaseng liga dito sa Bicol. Tama, and talagang ikinakatuwa din naman ng mga Katanduano itong ating pagpunta rito para sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Talagang welcome na welcome tayo dito. At nakikita nyo naman kung gaano kaganda talaga itong liga magmula pa sa Albay hanggang dito na nga sa isla ng Catanduanes. Tama ka dyan. And game 1, wala ako dito, partner. Pero nakita ko, close match yung nangyaring game 1, Viga versus San Andres, talaga down the wire. And would like to acknowledge ang mayor ng Caramuran na si Mayor Glenda Aguilar, who is in the building right now. Maraming salamat sa suporta. Maraming salamat, Mayor. And a point blank miss galing kay James Solero. Nakapalingon na lang sa doon dahil doon side na yun talaga nagmintis na naman. So tingnan natin kung ano magiging adjustments ng mga players pagdating doon sa court na yun. Tama. Sabi mo nga kanina, napansin nyo na yung isang yung ring na yan medyo talagang nagiging maalat kung sino man ang natatapat dyan. Pero right now, yun. Hindi pa rin maibuslo ng mga taga-Karamura ng free throw. And that's from their number 40 guy, Randy Robrigado. Yan na si Robrigado. 6, the second one. And we are now tied sa ating laro with 15 apiece. With 42 seconds remaining sa ating laro. De Leon gives the ball to Bonita. Bonita, short jumper. No good. Soler with the board. Outlets to number 13. Euro. No good. I have a feeling na itong larong ito ay parang magiging identical doon sa naging unang laro natin with anong teams yon yung kanina, yung naunang laro is Panganiban versus Bato. Yes, tama ka dyan. Who was won by Bato. Panganiban. Yes, partner. Kanina tama ka. During the first game, we have a slow start. Oo. Ganon din dito. But yung offense na medyo gumaganda na. At saka siso din yung yung battle na yon. Another turnover on the part of Baras. Talaga medyo napataas yung pasa. Yung number 27 na si Sarmiento Junel papunta doon kay Bonita. That's a sloppy play there. Yes. We have 10 seconds remaining sa ating first quarter. Salamena gives the ball to Suarez. Looks at the clock. 4 seconds. Suarez, short jumper. And that ends our first quarter with the score of 15 apiece, partner. Tabla tayo. Oo. Kaya nga lang nasabi ko kanina, looks like this ball game will be a little bit identical to the first game by
between Panganiban and Baras kanina, Bato, dahil sa talagang gitgitan din, ano, ang laban. Yung Panganiban na nanalo kanina, medyo slow start lang, pero nakabawi sila sa late part ng third quarter until naging season na naman sa pagdating sa fourth quarter until sa ending ay talagang sinalan yung namayagpag doon at sila yung nanalo. And sino din kaya sa dalawang team na to, itong sa Baras at sa Karamuran, ang makakaunang panalo? Dahil yung Panganiban kanina, that's also their first win since nasa day 2 pa lang tayo ng ating liga dito sa Catanduanes. So alam natin Wadi dyan, itong dalawang team na to ay talagang gustong makakuha rin ng unang panalo. Yes, tama ka dyan. Yun na nga kanina, what an exciting first quarter talaga kanina. Talagang nakita mo yung mga players diving for the loose balls and talagang every possession talaga kahit medyo nauna na, hinahabol pa para sa depensa. Ayan, starting the offense for Baras is kanina si Ubang, kaso he committed 2 early fouls kaya medyo nailabas siya. And on the side of Karamura naman, si Leonardo manlangit talaga yung mga fast breaking shots niya that led Karamuran sa early lead, but still ngayon we have a tied ball game, so tingnan natin kung ano ang magiging complexion ng laro pagdating sa ating second quarter. Okay, tingnan natin din yung mga leading scorers natin. For Karamuran, we have Andy Soral who scored 6 points at mayroon siyang 2 steals. Samantalang itong si number 4 naman na si number 1 na si Leonardo Manlangit ay merong 4 na puntos. Again, that's for Karamuran. And sa kupunan naman ng Baras, ang nangunguna po ay si Ubang with 4 points, si Tibar with 3 points, and si Dagisan with 2 points. Yes, yun ang partner. And we are now in the second quarter. Tingnan natin, first possession, mapupunta sa mga nakaputi. Salamenya, Herman. Directing traffic, binigay kay number 6 na si Suarez, misses the shot. Bagong pasok lang, number 5 na si Tan, collecting the board. When it comes to their plays, medyo sloppy pa rin. Both teams, I've noticed na gano'n ng medyo jittery siguro, Yes. or talagang sloppy lang. Hindi pa sila nakaka-adjust sa game na ito. But hopefully, sooner or later. Medyo gigil on the side of those teams. Look at Yan na, that. turnover after turnover. Kaya tingnan natin kung sino ang talagang Una makaka-adjust. makaka-adjust and still magkakaroon ng advantage come sa ating endgame. Tama. Yan na si Bara guarding Dasigan. Yan na Another naman, another turnover. So talagang hindi natin sigurado kung kulang ba to sa practice or what. Yan na si Bara, gives the ball sa Salamenya. Salamenya, binigyan ng pick. Gives the ball sa bagong pasok na number 5 na si Evangelista Gestoni. Short on that, yan na si Tan. Tan attacks, Tan with the floater using the glass misses. Yan na sa ilalim. Toledana for the putback, he was fouled. So he will be shooting 2 free throws. Foul with number 5. Destiny Evangelista. Grabe itong Toledana partner. Talagang pareho kanina ni Ubane. Talagang pagdating sa boards, talaga he is crashing. And right now, he has a decent free throw shot. So what more can you ask? Talagang he's a scrappy player. Rebound pag na-foul lang sa free throw line. And now, he has a chance para masigitan pa yung kalamangan. And he needs to continue on grabbing those rebounds, offensive rebounds, and doing the dirty work para sa kanyang kupunan. If they wanted to win in this ball game, unang laro nila, both teams, sa ating Cowboy Cup Catanduanes. Ayan na si Time Joseph, binigay kay Toledana. Tan, open for Trey. Short. Nakuha ang bola ni Bara. Binigay kay Salamena. Salamenya attacking the defense. Binigay kay number 5 na si Evangelista. Ganda sana ng fake. Yes, ganda sana ng fake ni Tilerba Joderick but misses the shot. Dasigan waits for his teammates. Crosses over. Dasigan. Step back jumper. No good. Rebound by number 6 na si Suarez.
Inantay ni Dasigan yung kanyang mga kakampi para siguro for the rebound dahil siya yung titira. Yes, Bara misses the shot. Rebound ni Evangelista Gestoni and he was fouled by number 11 na si Joseph Tayam. Foul with number 11, Joseph Tyler. First personal foul for Stinka. 16 seconds to shoot. Baseline throw. Suarez, fakes. Sayang nun, partner. Sana tinira niya ng open kanina. Tama. Open na siya dun eh. So talagang kailangan pa ng team ng Karamuran na they have to be decisive. Yan na si Dasigan. Binigay kay Tayam. Another turnover. Evangelista. Bara is ahead. Bara. Banging bodies against Dasigan. And making the shot. Despite the defense. Din partner ang tama ang gawin talaga. Medyo maliton si Bara. Mas malaki sa Dasigan. So talagang in-overpower niya. Binangga niya muna. And scoring. Tayam. Squeezes in. Binigay kay Toledana. Tan. Top of the key tray. Kaboom! Pasok yan. CJ Tan. And that's his first three-pointer of the ball game. Yes, yan is first bucket ng ating First bucket niya din ano. yes, ayan na si Bara. One-on-one against Matias Joel. Ayan Good na defense. Bara with the spin. Bara, deep Sidu, no good. Toledana with the board. Ayan na si Dasigan. Binigay kay Matias. 4-2. Joel Matias. Nice lefty layup mula kay Joel Matias. Wala nang sinayang na pagkakataon. Pag-receive ng bola, tingin sa board, sabay layup, and scores. Ganun pagka hindi ka masyadong gigili. Tama dyan, partner. Kumbaga, compose na compose. Tayam with a good box out. Gives the ball Toledana. Pero pag may kasama talagang, lalo lang kung masobrahan ang gigil mo, talagang hindi mo tatamaan ng ring. Toledana sa gitna. Toledana gives the ball to Matias. Corner jumper. No good. Nakuha ang bola ni Suarez. Could have been a back-to-back hits for Matias. Toledana sa baseline. Outlets to Tan. Tayam with the board. Ayan na si Tayam. Ginugulo ni Suarez. With 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Toledana sa gitna. Drop pass, Mintis. Ayan na si Tan sa ilalim. Deep Sidu. And he was hacked and fouled. And nasa free throw line tong si Tan. Oo, he was fouled by Joe Derek Telierba. John Rick Tellerba. First personal foul. And yun na nga, partner. The score is 17-22 with 5 minutes and 36 seconds remaining sa ating first half. Medyo gumaganda na ang opensa nitong Baras dahil talagang anchored by their big man na si Toledana. Talagang he is crushing the boards, and right now medyo coming off the bench yung mga players nila, medyo nagko-contribute on the side of Baras. Oo, the likes of Matias. And right now we have a report mula sa isa sa mga bago nating courtside reporter. Ayan, kilalanin natin si Miss Danica Garcia at ang kanyang kauna-unahang report dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Miss Danica, pasok! Magandang gabi mga kasurog. My name is Danica Garcia, your courtside correspondent for tonight's ball game. Atin ngang nasaksihan sa first period game ang swabing mga galawan ng players ng Team Karamuran. Ayon sa kanilang head coach na si Coach Winston Araujo, isang linggong araw lamang sila nakapag-prepare sa liga, kung kaya't medyo may kaba at pag-alalas ngayong araw dahil halos sa kanilang team players ay mga estudyante. Kaya naman bibihira lang daw silang magkaroon
ng practice sa loob ng court. Ayon din kay Coach Winston, si Rosas wearing jersey number 21 at Solero wearing jersey number 25 ang napagdesisyonan nilang isama sa team bilang 2 backup players dahil sa tingin nila ay may maibubuga at may maitutulong ang dalawang ito sa kanilang grupo. Ayan muna ang latest happening dito sa side ng Team Karamuran. Balik sa inyo Coach Alex and Coach John. Maraming salamat, Miss Danica, sa update. Yun na nga, partner, si James Solero ang kanilang player. Yun na nga, nabanggit ko si James Solero. He is hacked and fouled, and partner, nag-chat sa akin ang ating bossing na si Boss Ino Rivera na pa-shoutout daw. Boss Ino, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, Boss Ino. And alam ko nanonood ka, and syempre sayang, next week punta ka dito para at least makapanood ka ng live. And si Solero misses the first one. Oo, and gaya ng nasabi kanina ni Danica sa kanyang report na kaya pala medyo sloppy yung opensa nitong Karamuran kanina. And even until now, dahil sa kulang sila sa preparasyon talaga. And hindi pa talaga nagpapakita ng gilas dito ang kanilang dalawang guest players na sina Rosas at Solero. What a shot! Oh! By Ubang Jerwin. What a spin. Ayan na si Manlangit. Ayan na. Nagpa-pile up na scoring. Ayan na si Sural. Muntik na mabitawan ng bola. Ayan, nakaapak sa linya. Sayang yung opportunity na yon for Team Karamuran. And right now, 10 na po ang kalamangan. It's a double digit, 28-18 para sa Koponan ng Baras. Kanina pa yan after. That is a third steal, but a sorry miss again on the part of Buddy Sural. Tibar gives the ball to number 21 na si Tapala. Open look sana pero short yung tira. Merong nakita bago yung tira. Ang referee, it's a traveling violation. Yes, natawagan si Frankie Tibar ng traveling. Kitang-kita ng ating magiting na referee na si Morano Chumacera. That's a violation. Yan na si Sural. That's a good call. Crossing the half-court line. A bad pass. Oh! Hindi preparado doon si Ubang for that kind of play. Ayun na. What a pass by James Solero with the streaking. Yan ang talagang mabibigay ni James Solero dito sa Karamuran. Yung talagang court vision and yung katalinuhan pagdating dito sa loob ng hard court. Yan si Dan again. Faking a foul. Rosas is ahead. Gives the ball to Manlangit. Manlangit flies and scores for 2. Nice shot mula kay Manlangit. Talagang mabilis yan, no? Pababa for the transition play. Tama ka dyan. One thing I've noticed, every rebound talagang these white shirts ay pushing the ball. So talaga nakakadalawang score na sila. Ayan na si Rosas. Gives the ball to Manlangit. Gives the ball to Sural. And this time making it. So maganda yung mga naging transition plays ng Koponan ng Karamuran. Right now, they're just trailing by 4 points. Yes, kanina as of high of 8 ata or 12. Naka so, 10 10 points. Ngayon, 4 points na lang, and tingnan natin kung ano magiging adjustments itong Baras dahil nahabol na sila. I guess yung turnovers are killing them right now. Talagang 3 sunod na turnovers and lahat na convert ng Karamuran. So tingnan natin, they should limit their turnovers and focus sa kanilang set plays, and eventually baka makuha na nila yung magandang flow ng opensa. Tama, they must limit those turnovers as much as possible. Ay huwag silang magkukumit, lalo na sa pagpasok nila after this timeout na nakakahabol na, nasa momentum ang Karamuran. And right now, medyo umuulan dito. Oo, sa kaya labas pala. ng Biga Sports Virac Sports Complex. It's a blessing, partner, talaga. Tama. It's always a blessing when it rains. Ayan na si Ubang, pinasok ulit.
dahil nananalasa na itong mga point guards ng Karamuran. Yan si number 21, si Tapalla. Toledana. Bonita with the fake. Attacks. Bonita, blocked by James Solero. Sayang ano na si Ubang to deflect the pass. Ubang flies. Banging bodies. And naabitawan ng bola. That pass from Solero was also deflected. That could have been another easy 2 for Karamuran. And meron na sa kanila ngayon yung bola. Merong foul. Another turnover on the side of number 8 na si Bernard Soral. I guess that is a third turnover kanina. Same pass, same mistake pa rin. So they should limit their turnovers kasi alam naman natin itong Baras talaga ay capable na umiscore ng malaki. Very smooth yung tirang yon ni number 14. Si Samonte Alvin Jr. And a Solero attacking. No good. Medyo nandun pa rin yung turnovers ng Baras. It's because of the heavy defense now being enforced by this Karamuran team kontra sa kanilang kalaban. Kaya tingnan mo, yung mga guardia nila talagang nandun yung magiging pesky when it comes to defense. Pero yun, di na nabantayan ni Solero. Pinabayaan na lang. What a fishing expedition to the side of Manlangit. Manlangit. Nakita niya yung kamay ng kanyang defender, nakaibabaw sa kanya. So talagang siniksik niya and he opted to take the layup and natawagan ng foul ang kanyang defender. That's very obvious na talagang yung goal niya doon is talagang makafish lang ng foul. Again, ito po ang day 2 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. You are enjoying the second and final game for our day 2. Ang laban ng Baras at ng Karamuran. Bukas, partner, meron tayong 4 na games, Yes, partner. bukas, abangan nyo, 4 na games. Dito rin, same venue. Ayan na si James Solero sa ilalim. Hindi pa rin, makapukol ng tira itong si... Ayan na si Rosas, Ryan! Wala pa rin. Medyo maalat, pero still Maalat. a good effort on the part of Ryan Rosas. Nice fake. Floranza, step back 3, no good. Ayan na, yan ang maganda kay Manla. Solera. Finding the streaking Leonardo Manlangit. So 32-26. Ang score po natin, mga kasurog. With 1 minute and 22 seconds remaining sa ating first half. Lamang ang Baras ng 6 na puntos. Ubang, step back jumper, kaboom! Ganda ng step back 3 na yon ni Ubang. Yes, and now the score is 26-35. It's a 9-point lead. Yun ang partner. Nakita ni James Solero na open yung gitna. So he opted to attack the basket. Oo. And finishing with the right hand. Yun ang dapat niyang gawin. He needs to be more aggressive. Attacking the basket. Use his size. And yan. Pero maganda rin talaga yung pinapakita niya when it comes to defensive rebounding and those outlet pass, creating a transition play for his team. And pansinin mo, partner, talagang he is giving his teammates instructions talagang he is the heart and soul right now ng Karamuran dito. Parang James sinasabi Solero. niya, ako na bahala sa rebound, tumakbo na kayo. Yes, tama ka dyan. Yun naman ang maganda sa kanya. Talagang he is finding his open teammates talaga. We're still anticipating inputs mula kay 29.8 na lang po ang nalalabi sa ating second quarter. Baras now with the ball. I was saying kanina, partner, na naghahanap tayo ng scoring mula dito kay Ryan Rosas. Yes, medyo he is struggling right now pagdating sa scoring. Pero yung
yung presence niya sa loob ng court kahit hindi siya score talagang very, very evident. So tingnan natin mamaya sa second half. What a shot by Floranzo John Vince. Talagang lumipad with 10 seconds remaining sa ating laro. Salamenya struggling for the ball. Binigay kay Manlangit. Manlangit corner 3. In and out. And, well, that's it. Narinig niyo yung buzzer at yan ang hudyat. Natapos na po ang ating second quarter or first half ng ating laban. Karamuran versus Baras. Baras leading by 7. Well, sa ating pagbabalik po dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes ay masasaksihan nyo na mula dito sa dalawang naglalaban na to kung sino ba talaga ang karapat-dapat na makauwi ng unang panalo. So kami po ni Wally John Mansilier ang babalik. Ito po si Kapa Morgan. Diyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Let's start the second half of the game. You are still watching Ako Bicol Cup Katanduanes. Brought to you by Congressman Sanico at Ako Bicol Portales. Katabang na kasurug pa. Yes, tayo po ay nagbabalik dito sa ating pangalawang game. Second and last game ng ating Day 2 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Ang laban ng Baras at ng Karamuran. Leading is ang mga taga-Baras with 37 points. And 30 naman para sa Karamuran. Yung mga leading scorers natin, partner, sa Baras, we have Ubang with 7 points. Ganon din si Tan, meron din siyang 7 puntos. Toledana with 4 points. Samantala ang Karamuran, we have Andy Sural with 12 points and Leonardo Manlangit with 8 points. Grabe partner, very even distributed ang points ng dalawang teams. Talaga wala naka double digit, but still pinapakita, that goes to show talaga yung balance scoring dito ng mga teams. Siena, what a pass! Rosa struggling to get the ball, medyo that's a behind the back pass, pero Rosas can't handle. Ayan si Dasigan kanina, nag-commit siya ng maraming turnovers, but still nung patapos na, medyo naging maganda yung pagtitimon niya ng bola on the side o Baras. Ayan si Dasigan, binigay sa post. What a pass! Ito si Tan naman, partner kanina, coming off the bench, scoring 7 points. Napakagandang contribution, magandang hugot ng kanyang coach. Tama. And they need to continue, Karamuran needs to continue that defense na ipinapakita nila kanina para mas makahabol sila sa larong ito. Kanina, what a play on the part of Karamuran. Salvidar attacking and dishing out in the last minute pagdating dito kay Suarez with a pull-up jumper. Yun lang, talagang good defense, but sabi mo nga kanina, better offense. Binawi naman ni Bonita with that teardrop shot. Yan si Salamenya. Salvidar with the fake, binigay kay Rosas. May pick na binibigay si Solero. Rosas attacks using the glass and scores. There you go. I think that's just the second field goal of the ball game. Yes, tama ka dyan kanina. Nowhere to go na siya kanina na nakita niya. Yung defender niya medyo hindi pa nakatalon. So, he opted to take the shot and use the glass for that easy jumper. Maganda yung balance niya na ipinakita sa mid-air, no? And hitting that bank shot mula kay Ryan Rosas of Karamuran na 5 na lamang po ang hinahabol sa pagpasok natin dito sa ating third quarter at 8:25. Foul number 28, Maron Salvidar. Second personal foul, first team foul. Warning for technical. Again, magandang gabi po kay Boss Ino Rivera. And of course, our Commissioner Lloyd Rivera. And, Yes. And batiin din natin si Ma'am Russell ng, Yes, tama ng IMBC. And si Boss RJ. Boss RJ. Boss RJ. Magandang gabi sa inyo. And syempre, kung wala sila talaga yung nagsispearhead sa ating liga. Kumbaga, nagmamanage. And talagang ito yung naging magandang resulta ng ating liga. Tama.
And because of them, nandito tayo. Ay, si Consi Sayril Albanyel, konsehal dito sa Virac. And I've talked to him nung opening day, ay nung orientation. Talaga napakabait din and very hands-on. Ayan na si Rosas. Outlets. And one on the part of Salamena. Good outlet pass galing kay Rosas. And a good finish galing kay Salamena. Kung magkukontinue yung ganitong ay pinapakita ng mga taga-Karamuran ay malamang sila pa ang manalo sa larong ito. But siyempre, hindi rin naman papayag ang mga taga-Baras na hindi dumepensa para sa kanilang kalaban. And right now it's Salamena with the end one play. Will try to complete the 3-point play opportunity rather. Yun si Salamena, missing the bonus free throw. Bonita with the board. Malakas yung tira ni Salamena. Yes, binigay kay Ubang. Ginugulo ni Salvidar and natamaan sa muka. At nakakommit ng foul itong si Faraon Salvidar. Third personal foul, second team foul. Kaapelyido ito pala ni JV, Yes, mga partner, ang ating arena announcer na si JV Salvidar. Yan na si Ubang, binigay kay Bonita. Ubang, faking 3, Bonita. Attacks, kicks it out to Toledana, short jumper, no good. Andun si Ubang with the board. Kaso nandun si James Solero to block and rebound the shot. Mahirap on the part of... What a shot, partner. Soft touch on the part of Toledana talaga after that offensive rebound. Nakita niya na wala siyang defender, so he opted to take the jumper and nothing but the net on the part of Toledana. What a pass with Salamena over the cutting si Rosas. Recognizing na tatlo na partner yung kanyang defender, so he opted to pass. And yun na nga maganda, hindi lang nakompleto yung tira ni Rosas, and now he is in the free throw line. Ang kukompleto niyan, partner, ay itong si Ryan Rosas na nasa free throw line yon. Titingnan natin. Ayan, pasok ang unang tira. Yes, tama ka dyan. And right now, kumakatok na sa pintuan ng Karamuran. Well, this is just a 5-point lead. As a high of 10 or 11 kanina. And split the free throws itong si Rosas. And with 7 minutes and 19 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Effective itong 1-2-2 defense ng Karamuran, and they need to continue on that. At ayan, nakita natin. That play was well defended. What a shot, partner! Grabe. Yung hang time. From good defense to a better offense on the part of Karamuran. And it's just a 2-point lead, partner. And we will have a report mula kay Miss Danica Garcia. Makakasama niya ang mayor ng Karamuran. So sige, kilalanin din natin si Mayor with Miss Danica Garcia. Danica, ikaw na. Maraming salamat, Coach Alex and Coach John. Right now, kasama natin ang masipag at magandang mayor ng Karamuran na si Mayor Glenda Aguilar. Magandang gabi, Mayor. Good evening. Hi, hello. Ayan, Mayor, ano po ba yung mga preparations ang ginawa ninyo, Mayor, sa pagsuporta sa liga ng Team Karamuran? Preparation, una po sa lahat, syempre, nagpatawag ng Local Finance Committee para makapaghanap po kami ng konting pondo para po sa logistics, lodging, and syempre yung meals ng mga players namin. And then, nag-ikot po sa barangay para po makapaghanap ng mga players na po pwedeng ilaban, na mabibigyan ng pagkakataon ng libreng uniform, libreng sapatos, and at the same time, maka-experience pong lumabas ng barangay, lumabas ng Karamuran. Pupunta po kami ng court ng Virac. Ayan, ma'am. Dahil nabanggit nyo din po naman, ma'am, yung word na experience. Kumusta naman po ba yung experience nyo dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes? First experience, yung mga players, natipon po namin and nagkaroon ng banding, nagkaroon ng mga sunod-sunod na practice, and
yun po, isang truck po kami na pumunta dito and napakasaya yung unang pag-parade na naibigay yung shoes, yung uniform. Doon ko po nakita kung bagaano kasaya yung mga kahimanwa ko, yung mga kababayan ko na mabigyan po ng libre and makapaglaro po dito. Ayun. Yun nga, Mayor, dahil nga nasa nasabi mo, kumusta naman po, ma'am, yung tawag-tawag dito, kumustahin mo naman po, Mayor, yung mga gusto mong batiin ngayong gabi? Una po sa lahat, pasasalamat po siguro. Gusto kong pasalamatan po yung aking mga barangay captains sa pagturo po, pag-iya sa amin kung nasaan yung mga players na pwede naming mailabas na makalaro ng mga taga-ibang lugar, sponsor po ng Ako Bicol. And then, syempre, yung aming pong mga players na nagsasakripisyo away from their family para lang po makapaglaro dito sa Bicol Cup. Then, ang mga kapamilya ko po sa LGU, yung amin pong mga taga-Karamuran na mga supporters, and higit po sa lahat, sa Ako Bicol Party List. Sa inyo po, maraming salamat sa experience po na mangyayari po dito po sa laro ninyo na first ever na nadala po namin dito yung mga manlalaro na maka-showcase ng kanilang. Maraming salamat po, Mayor Jana. Ayan muna ang latest dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Alex and Coach John. Yan, maraming salamat, Miss Danica Garcia and Mayor Jana ng Karamuran. And habang nag-i-interview, nakahabol na itong mga taga-Karamuran. Yes, partner. Kanina, habang nakikinig ko sa interview, nakakataba ng puso kung gaano sila nagpatawag sa mga barangay captains para masala yung mga players and just to represent their municipality or city. Talagang nakakataba ng puso ang pagsuporta nyo sa aming liga and asahan nyo talaga na pagbubutihin pa namin itong liga namin para sa inyong lahat. Ayan. And in effect na, partner, yung rebound ni Solero para sa transition play ng Karamuran. And right now, they're leading by 2, pero nasa mga taga-Baras ang bola. 3-pointer na. Yes, lamang na Karamuran. I guess si Rosas kanina pa siya every time na he is attacking the basket. He always complains na tinatawag na foul. That is not the right attitude right now. Kasi alam mo, every time na talagang a-attack sa basket and hindi ka natatawagan ng foul, after that miss shot, dapat bumaba ka na to play defense. Dahil kanina, 4 against 5. So now is in the free throw line itong number 28 na si Floranza John Pins. Kahit disappointed ka sa yung ine-expect na mga tawag, kung talagang wala tayong magagawa dahil it's the referee's call, di ba? Yes, tama ka dyan. So all you have to do is do your work, do your job. You have to sprint back pagdating sa defense, kaya talagang kailangan. Ayan na. Save sana pagdating dito, number 14 na si Samonte Alvin, but naubusan siya ng espasyo kaya ang bola mapupunta sa mga taga-Karamuran with 4 minutes and 37 seconds remaining sa ating laro. At may chance ang madagdagan ang kanilang kalamangan mula sa 2 puntos. Yan ang si Solero sa gitna. What a pass over kay Manlakit. That's a very nice play. Kaya lang nandun yung depensa. Loranza using the glass. Nice shot. Sayang ng partner, muntik na nakaulit ito. Si James Solero, partner. Yung ginagawa ni James Solero, partner, ay naalala ko ang isang player ng Ako Bicol Cup, Albayleg, with the name of AJ Fulay. Talaga pagdating sa inbound, talagang direkta pasa sa kabila. Talagang maasahan mo ang player ng mga ganoon with his vision. Kagaya din ito ni James Solera, itong si AJ Fulay. And the ability to pass that ball, yes, that long distance pass. Yes, partner, despite the height, talagang kaya na. Nothing but air mula kay Suarez. That's a forced shot and tabla po tayo. 46 all. 3:42 remaining, third quarter. Sarmiento gives the ball to number 12 na
na si Matias, misses the shot. Pero Samonte misses the gimme. And sayang nun partner. Sayang. Wala siyang depensa yes, dun eh. all alone. Oo. Minsan talaga nung ako naglalaro, nakakailang pag walang depensa talaga. Tama. Kasi bibihira. Di naman kasi mangyari sa inside the paint na talagang wala kang depensa. Tama. Kaya medyo nakakailang at yan, namimiss mo tuloy yung mga ganong opportunities. So again, tabla po tayo, 46 all, pero may chance ang mga taga-Kamuran na makabalik sa kanila yung kalamangan with Solero on the free throw line. Very steady pagdating sa free throw line. Sana hindi ko mabate dahil during the stint sa Kamsuro talaga hindi rin nagbimintis tong si James Solero. Kaya tingnan natin kung makukuha niya ang pangalawang free throw. Yun ang sinasabi ko. Ayun, umalog yung tira. At mapupunta ngayon kay Florence ang bola ng Baras. At tumama pa doon si Solero kaya nakakommit siya ng foul. James Solero. Second personal foul for team foul. James Solero reminds me of another Camarines Sur player, yung si Sanggalang. Yes, if you remember, tama. Na nasa 6'3" but playing point guard. Yes, partner, tama ka. Yung court vision, pareho sila. And a hard foul ang ibinigay ni number 4 na si Andy Sural. Dito kay number 8 na si Floranza John Vince. So nga tama, partner, pati kulay ng buhok. Tama. And well, Floranza will take 2 free throws. John Vince Floranza, na sabi ng coach, sabi ni Toledana kanila, hindi actually taga Baras but from Bato. So, anong tawag natin dyan? Guest player, no? Yes, tama. He's a guest player. Sa pagkakaalam ko, ang composition ng team is 5 homegrown. 6 homegrown ata, 5 guest players and 2 imports. Yun ang naging composition. Or even, pwede naman all homegrown. Basta hanggang 2 imports lang po tayo. Yan na si De Leon. Misses the gimme. And but there is number 14, Samonte Jr. saving the day for Baras. And right now, the score is 49-47 in favor of Baras with 2 minutes and 50 seconds remaining sa ating third quarter. Sabi mo mas gusto na merong bantay Kaya doon sa play na yun at talagang naipasok ni Samonte with the defense in front of him. Solero guarded by 3. Sora loses the ball. Binigay sa Lamenya. Off balance shot. Di man lang it misses the shot. De Leon. Aheads to Matias against Solero. Sabi niya, sandali, antayin ko yung mga kampi ko. Sarmiento gives the ball to Floranza. Floranza with a floater, blocked by James Solero. And the ball will remain with Team Baras. 11 seconds to shoot. Napakahaba ng galamay nitong James Solero, kaya he can defend well. Ayan na si number 27 na si Sarmiento. Junel gives the ball to Paderis Rosas. Rosas outlets to Manlangit, waiting for his teammates. Rosas. Sign ng partner. Oo. Hindi na ini-expect ni Ryan Rosas na ibabalik sa kanya yung bola. Kaya parang medyo it was a bit surprised. Kaya pati yung pasa niya, ang entry pass niya, hindi gaanong accurate. Offensive foul was called by De Leon. Moving pick, nakahuli ng ating magiting na referee na si Bonano. Meron tayong referee from Camarines Sur and we also have a referee from Daraga Albay. Yes. Walang iba kundi si referee Erwin Mapula. Salamenya kicks it out to Manlangit. Manlangit with the offensive foul. And talagang tuwa-tuwa ang bench ng Baras dahil gusto nila ang naitawag na ng ating magiting na referee, siguro from Catanduanes. Sa tingin ko kung hindi tinawagan ng offensive foul yun na mag-iingay yung mga bench ng Baras. Lorenzana
Was called for steps. That's another good defense on the part of Karamuran. Forcing turnovers para dito sa koponan ng Baras. Pero they're leading right now by 2 points. And Sural losing the ball. 1 minute and 14 seconds for the third quarter. What a crossover by Sarmiento over Sural. Yun na, putik na maagaw. Tibar, Frankie struggling to get the ball. Kaya na si Matias Joel gives the ball to Florenzana. Using the glass for 2. We're now sa ating seconds to play ng ating third quarter. 48 seconds remaining. Lamang ng 4 po ang mga taga-Baras. 51-47. Turnover pa na nakomit ng mga taga-Karamuran. Na Sarmiento crossing the half-court line. Humihingi ng pick. Sarmiento with a crossover. Bigay kay Matias. Sarmiento swings the ball to Florenzana. 5 to shoot. Tibar, short jumper. Pasok yan. And the shot clock is off. Just in time, ano? Shot clock is off. 13 seconds remaining. Salamena looks at the clock, attacks, spins, kicks it out. Sural, corner tray, no good. And we have 2 seconds remaining sa ating third quarter. 2 seconds. They need to make a good inbound play on this one. Meron na lamang 2 segundo ang nalalabi po para sa kanilang chance na makascore dito. Let's see. Solera, tinaman ng Butike, and that ends our third quarter with a score of 47-53 in favor of Baras. Walang opportunity doon to make a good pass sa loob para sa high percentage shot. Kaya yon, they gambled with a long shot at Butike ang nakuha. And again, ang ating liga ay wala ngayon kung hindi dahil sa ating mga butihing boss, si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa si Congressman Jill Bongalon, and syempre ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, and ang kanyang kapatid na si Ino Rivera. Maraming salamat po sa walang sawang tulong dito sa mga players and syempre sa amin din. Dahil alam mo partner, hindi maraming nagbukas na opportunity dito. Who would have thought na mapupunta ako dito sa pag-commentator and broadcasting. Talagang maraming salamat. Hindi lang players kundi trabaho dahil yung mga alam natin yan sa court, yung mga strikers natin dyan, yung mga utilities, talagang every leg may trabaho tayong nabibigay. So maraming salamat sa Ako Bicol Party List. Salamat din for patronizing Ako Bicol Cup. Lalong-lalo na dito sa bago nating pwesto dito sa isla, napakagandang isla, probinsya ng Catanduanes. Maraming salamat po for accommodating us. Kasi kung hindi rin naman kayo pumayag na nandito kami, malamang wala kami dito. Tama ka dyan. Salamat sa walang napakasarap na pagtangkilik partner. Yung talaga since opening day talaga napakaganda. May guest player tayo si Rico Merhofer and si JJ Helderbrand for gracing our opening, and maraming salamat talaga. Oo. And for the leading scorers natin sa pagtatapos ng ating third quarter ay eto na si wait lang at ito si Manlangit ay nangunguna para sa Karamuran with 13 points, and si Andy Sural with 12 points. Samantalang sa Baras naman, it's been being led by Ubang with 9 points. Florenza, ayan, umangat na, 8 points na, at si Tan mayroong 7 points. Yes, partner, talagang itong si Manlangit pagdating sa fast break, nakita natin what a good pass and a good cut by Solera. Right now, Solera James has the opportunity to complete ang 3-point play and will decrease the lead of Baras to just 5 points. Yun na nga, nakompleto niya ang 3-point play. And cutting the lead to only 5
At dito na tayo magkakasubukan sa pasok natin dito sa ating fourth quarter at 9:23. Wala pang isang minuto po ang nakukonsumo natin pero nakascore ng mga taga-Karamuran. At kinantihan naman kaagad ni Floranza. Grabe yung tira ni Floranza. Grabe yung kumpiyansa partner. Even may depensa talagang binitawan niya lang yung tira. Yan yun, all net. Rosas attacks. Misses. James Solero with the spin. And medyo out of control tong si Ryan Rosas with that shot. Kasi nakita niya, sinabayan siya ni John Toledana. Kaya medyo naiba niya yung complexion ng tira. Wala siyang lugar din to make a good pass on that play. He forced the shot. Ayan na, Salimanya, Herman. Salimanya. Uy! Shot partner. Over 2 defenders partner. Over 2 defenders. 1 against 2. Toledana. Struggling to get the ball. Gives the ball to Florenza. Floranza. Binigay kay Sarmiento. 12 seconds remaining sa kanila shot clock. Sarmiento. Floranza again. Short jumper. No good. Not this time for Floranza. And rebound galing kay Evangelista Gestoni. And he was fouled. But that is just the first foul ng Baras. So it's second partner. So, second. Meron tayong inbound lang. It will be Solero who will be inbounding the ball for Karamuran. At ayan, nakahanda na itong si Andy Soral to receive the ball. At ayan, maganda yung spacing na pinapakita dito ngayon ng team ng Karamuran. What a shot by Andy Soral. Cold-blooded 3 ang binitawan. That's a high confidence shot. Yes, mula kay Andy Soral. Don't look now, partner. This is just a 2-point lead with 7 minutes and 55 seconds remaining sa ating fourth quarter. They needed that shot. And so was that one, kaya lang di pumasok for Team Baras. Pero mukhang may mapupunta sa foul and it's going to be John Toledana. Katukayo mo pala ito, Wadi. Si Toledana. Pati kakatawan, partner. Yes, partner, ayan na. Pero siyempre alam natin yung mga John na yan. Kita mo. Talagang hindi papahuli yan. Makes the first free throw. Nagpapanglima yan sa mga pilian. Kaya partner, increasing the lead to 3 points is John Toledana. And 2 for 2 on the part of John Toledana. So balik sa 4 po ang kalamangan ng mga taga-Baras. And right now, ito na ang mga taga-Karamuran. And again, pinapakita nila yung napakagandang opensa na ngayon. Good play on the part of Solera. Talaga yung mga players ay talagang nakaspread out. Yes. Yun ang partner sinasabi, magandang spacing talaga. Kaya every time na may magandang spacing tapos umaatake ka, napakadali sa isang slasher talaga umatake dahil yung spacing napakaluwag. And ang tendency ng depensa lumuluwag din talaga. Tama. Ayan na. Salimana with the board. Nahataw siya, sayang partner. There silang 3 chance to make the tip in pero hindi pumasok. So napunta ang rebound. Ayan na, foul sa Salimana. And 13 foul na, 2 foul na lang. Baras is nearing the penalty situation. And Karamuran will have a chance to tie this game or take the lead at 59-57. Yes, with a 3-point bomb. So tingnan natin kung ano ang magiging adjustments ng Karamuran pagdating dito dahil we're nearing the 6-minute mark na ating fourth and final quarter. Oh, that's a foul. Oh, yun. Tumawag talaga referee. Yes, ang galing din dito partner niya. Talagang si Andy Soral talaga. Ganda ng timing niya. Off a screen talaga nag-curl and alam niya, nakita niya na may defender sa likod. So, he opted to take the shot and he was hacked and fouled. He capitalized the screen of Solera. And alam niya na nasa advantage siya to take that shot. At nakakuha ng foul behind
Kaya lang, he missed the first free throw. Pero pasok ang pangalawa, partner. 58-59. This is the 1-point lead with 6 minutes and 40 seconds remaining sa ating huling yugto. And na si Ubang against... That's an offensive foul, sabi ni Erwin Mapula. Offensive foul number 0. John Huli. Toledana. Third personal Si foul. John Toledana na may moving pick. Kaya ayun na nga, Tama. medyo dadala din ang acting job ng number 4 na si Andy Soral. Kaya napatawag ang ating si Erwin Mapula. Oops. Kaya na si Ubang slashing. Ubang stops and pops for 3. Nothing there. Soral. Binigay kay Solero. Waiting for his teammates. Rosas. Attacks. What a shot. What a spectacular play mula kay Ryan Rosas. Mula sa pass ni Yes, tama ka dyan, Solero. partner. Grabe yung vision from court to end. Talagang nakita pa yan na si Rosas with the board. And sabi nila, relax lang tayo. Lamang ang Baraa, Karamuran ang 2 puntos with a dipsy do layup galing kay Ryan Rosas. And taking control now is Andy Soral. Kaya lang medyo malakas yung kanyang pasa. Pero maganda yung kanilang play. Very consistent sila in making James Solera as a high post option para sa kanilang opensa. So meron tayong timeout for Baras team. Maganda po dito sa Catanduanes kasi all 11 municipalities are well represented po dito sa ating paliga. And they all participated, partner. Yun ang kagandahan dito. Tama. Dahil talagang yung suporta ng mga taga-Catanduanes dito sa ating liga talagang full support. So maraming salamat talaga sa inyo sa pagsuporta sa aming liga. Baka sa mga susunod na season natin dito, mag-ikot na tayo. Kaya may chance tayo to meet other municipalities. Ano? Yes, tama ka dyan. Partner, kung hindi dahil sa Ako Bicol Cup, partner, this is my second time lang dito sa Catanduanes. And marami akong municipalities and lugar na di napupuntahan. Napuntahan ko dahil dito sa Ako Bicol Cup. And syempre, Masbate, iniintay ko yun. Masbate. Malamang sa susunod doon tayo. Yes, for sure. Pag tayo tinanggap ng mga munisipyo, pupuntahan natin yan. Oo. Pero dito muna tayo sa Catanduanes. Bukas po, again, 4 games tayo, 4 matchups. Start po yung laro natin is 1 p.m. Muntik na makawala yung bola sa mga nakaitim. Bonita, Ubang, baseline, no good. Malakas yung tira. Ang haba nitong si James Solera. Ayan na. Ayan na si Rosas. Bumitin pa sa ere, no? Grabe, yung tirang yun ni Ryan Rosas. At nagkasalpukan sila nitong si Tan. Sabi naman niya, sorry Brad, hindi ko sinasadya. Talagang... Pero still, I admire si Tan kasi akala mo hindi niya sasabayan yun. But still, talaga muntik niya na masapal. And kudos to defense pagdating dito kay CJ Tan. Ryan Rosas missing the first one. Medyo... And a good challenge dahil the first free throw was missed by nitong si Ryan Rosas na sabi pinsan daw ni Derrick Rose. Sabi ni Coach Paul Sepe. Yun ang gusto nating sana itanong kung kaano-ano niya si Derrick Rose. pinsan niya pare. Pinsan. Pinoy version ng Rose. Itong si Ryan Rosas from Pasay City. Ayan na si Ubang. John Toledana, binigay kay Tibar. Frankie, baseline jumper, no good. Rebound ni Dasigan, pero ayan si Rosas to collect the board. Maganda sana yung rebound itong si number 35. Kaya lang nakawala sa kanya yung bola. Nakuha ni Ryan Rosas. And right now, it's the court general. Yung sinasabi nila, di ba? Andy Soral. May pick na galing. Magandang pass. What a pass! What an extra pass mula kay James Solera. Sabay
Oo. Turo, ayan na. Dasigan, corner 3. No good. Bonita with the board and a putback for 2. Ayan, this ball game is getting really exciting. At 4 minutes remaining, 4:07 to be exact, 61-63 lamang po ng dalawa ang Karamuran. Muntik na mag-commit ng backing violation doon. Meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Andrea. Miss Andrea, take it away. Maraming salamat, Coach Alex at Coach John. Nakita nga natin na simula pa lang ng first quarter ay ganadong-ganado na ang Team Baras. Ayon nga kay Coach Joseph Tan, ay mag-focus sa kanilang defense para sila ay hindi malamangan. Ngayon ngang fourth quarter ay sila ay nungunguna, scoring 57 points at 55 points naman ang Team Karamoran. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo, Coach Alex at Coach John. Yes, maraming salamat, Miss Andrea. Sayang noon ay turnover si Rosas is all alone dito sa corner but di nakita ni Andy Sural. Sural attacks. And he was blocked by Bonita. And he didn't like the call, kaya... Foul number 17, Janelle Bonita. Third personal foul penalty. And now Andy Sural is in the free throw line. This is a very important free throws, partner. Correct. Tama and ka dyan. This free throw will hunt them talaga pagdating sa mga endgame dahil kita naman natin kung gaano ka-close ang laro. So, every free throw counts talaga. So, Andy Sural should make this last free throw para ma-increase ang kalamangan nila. Yun na nga, partner, narinig tayo. And now the lead is up to 3 points with 64-61 with 3 minutes. 3 minutes and 24 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. So far, walang magandang konkretong opensa. Ipinapakita itong mga taga-Baras. Sorry, miss. By Toledana. Andy Sural flies. And gets fouled. Sayang nun, partner. He missed the shot pero he was fouled again. Yes, he was very frustrated kasi alam niya he can finish that shot. Oo. He hesitated actually. Yes, kasi sino ba naman ang hindi mag-hesitate sa napakalaking si Toledana dyan talagang. Pero sayang naman nun. But still, he's in the free throw line right now. Ayun, pasok ang unang tira. Kumpara sa kanyang free throw shots earlier na he missed the first one. Sige, try natin na tingnan kung makukompleto niya ang dalawa. Ayun. Cold-blooded free throws galing kay Andy Sural. At papasok ang mga bagong legs mula para sa Baras. Number 27 and number 21. Sarmiento. Pinibay kay Rosa, misses the shot. Bonita with the board. Bonita attacks and he was hacked and fouled by Evangelista Gestoni. Oo. And merong pagkakataon na makapuntos mula sa free throw line. Itong si Janelle Bonita. Second personal foul, 13 foul. Substitution. Again, ang Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yun, na-miss ko yung ganung boses. Ganong lima. Partner. Mga linya, no? Oo, grabe. Since Albay, ginagamit na natin yon. Hanggang dito, talagang, ayun na nga, talagang katabang na, kasurog pa talaga. And alam naman natin, tawag natin sa mga players sa ating mga kasurog. So talagang ating... May paputok pa ang Ako Bicol. Abangan nyo. Malapit na. Ay, oo pala. Nabalitaan ko yun. I guess it is the first time na mas makikilala ang Bicol yan, partner. Yes, tama ka. Parang sabi, yearly na daw yun mangyayari. Uy! So, ibig sabihin talaga... Taon-taon, excite tayo ng ganito. Yes, tama ka dyan. Yan na si Evangelista. Gives the ball to Salvidar. Andy, what a dipsy do. Misses the shot. Napagandang tira sana yon. What a block! Oh! By Ryan Rosas. Rosas. Sabi niya, saan ka pupunta?
Grabe yung athleticism nitong si Ryan Rosas. Even medyo, yun na nga, tinapon ang bola ni Bonita, misses the shot, and I find Bonita's long range shot awkward. Medyo tama, parang partner. Parang malabong Ravenna hindi tumatalon, tapos medyo yung follow through kakaiba. So but still, alam naman natin kung saan sila komportable, doon sila talaga. Tama. So yun na nga, we are nearing the twilight zone. We have 2 minutes and 5 seconds remaining. Yun na nga, may foul si Sarmiento na di nagustuhan ng mga coaches, and oh my God, they're now in the penalty. So this means free throws pagdating dito kay Andy Soral. So mas mapapaboran ito ang mga taga-Karamuran. Yes, tama ka dyan. Napaganda pa naman ang kanilang in-execute na play with Andy Soral orchestrating it, and yung help nitong si James Solera acting as a high post man and setting the screen for Andy Soral. Pasok pa rin. Grabe itong partner si Andy Soral. Suking-suki sa ating free throw. I guess that is the 10th free throw na tumapak siya sa ating free throw line. Ayan na. Twilight zone. We're now in the twilight zone. Ayan na si Bonita. Finally! Parang sabi niya, nasushoot ko to eh. Yes, tama ka dyan, partner. He missed a couple kasi kanina eh. Partner, this is just a 1-point lead. Yeah. It's anybody's ball game right now. Ryan Rosas, sabi niya, akin na yan. Bigay mo sa akin ng bola, akong bala. Andy Soral for 3. No good. Rebound is Amonte. Gives the ball to Sarmiento. It's anybody's ball game, partner. Yes. This is going to be an exciting ball game for sure. Sarmiento, top of the key. Oh! Stolen by Andy Soral. What a sloppy pass mula kay Sarmiento. Talagang huling-huli yun dahil basang-basa yung pasang yun. Ayan, medyo nakarinig siya ng words sa kanyang coach. Yes, dahil kanina pa yung turnover sa akin nun, partner. I guess mas kailangan nilang ipasok si CJ Dan kasi very effective talaga. Nakulangan na ng minutes kanina, coming off the bench, scoring 7 points, instant 7 points, and yung nakakatulong din siya sa pagbaba ng bola, and I guess he is also one of the veterans pagdating dito sa Baras. Medyo hindi na ata nakita or nabigyan ng playing time right now. Ito na naman si Andy Soral, very steady. Partner, this is just a 3-point lead. This is far from over with 1 minute and 5 seconds remaining. Sarmiento. Hitting those very important free throws itong si Andy Soral. Ayan na si Bonita. Attacks, Bonita. Jackknife move. Mintis. Evangelista. Pero nandun si Tapalla to intercept the pass. Bonita for 3. Come on! Sabi ko sa inyo eh, sinushoot ko to eh. He is feeling it. And we have a tied ball game, 69 all, Yes. 45.4. Yes, 43 seconds. Yes, this is a good ball game. Solera gives the ball to Andy Soral. Solera with 12 seconds remaining gives the ball to Rosas. Rosas attacks, banging bodies. Misses the shot, rebound. Nakuha. Nag-agawan. Pero mukhang last touch si number 14. And a possession. And humihingi. Referee's challenge to. I mean, coach's challenge to, sigurado. Yes, tama ka dyan, partner. What a cold-blooded 3-point bomb na binitawan ng ating suki sa 3-pointer na si Jonel Bonita. Ay, talagang awkward lang yung tira, pero sa tingin ko, hindi siya titira ng ganun kung hindi talaga pumapasok yan. Kaya that's how confident he is when it comes to his outside shots. And buti naman at nag-materialize at pumasok yung dalawang crucial threes wala kay Bonita.
And right now, tabla po tayo. 69 all. 21.1 seconds remaining. What an exciting ending. Yes, partner, tama ka dyan. 69 all. Nasa penalty yung Baras. Samantalang ang Karamuran ay meron pang 2 fouls to give. So mas sa tingin ko mas nakakabintahe pa rin itong Karamuran. But we will see. Again, it's anybody's ball game. And right now, talagang yung mga teams ay being instructed. They took this opportunity. And so it's going to be Karamuran's ball. Kasi talagang sa tingin ko, yung number 14 yung nakahawak. So yun na nga. Sa slow-mo, kitang-kita. Last touch ng mga nakaitim. Sarmiento with the last touch. So very crucial to partner. Yes, part of Karamuran. I guess ang susi dito is to get a good inbound and give the ball to I guess Andy Sural because he is waxing hot right now. Yeah. I think the best option for them is Andy Sural. Yes. First give the ball to Andy Sural or give the ball to James Solero and make a play and I guess mag-kick out na lang siya sa mga shooters nito. But still, alam naman natin itong Baras talagang malalaki sila at makukulit. So, expect a tougher defense pagdating dito kay Andy Sural pagdating dito sa ating sequence ito. They just need to inbound well and kailangang tumira sila kapag the clock is winding down. But we will see kung ano ang nasa instruction sa kanila ni Coach Winston Arahaw. Shot clock is 14. Yan na nga, Andy Sural gives the ball to Rosas. Humihi ng isolation against James Solero for 3. No good. Rebound. Ito Ledala. Oh! Ayan, sinasabi ni Ryan na Rosas na bola daw eh. Pero hindi yun yung nakita ng referee. I think talagang bumangga siya eh. Yes, tama partner. Ang kinaklear niya doon is yung all ball daw pero hindi naman I guess tama ka natawagan. Tumama yung katawan. Tumama yung katawan. katawan. Yung bola. Natapik na yung bola but tumama yung katawan. Yes, tama. I was a bit surprised kung bakit tumira si Yes. Solera. Pero I guess it's an open shot. So talagang alam naman natin na open shot is a good shot. Pero still, mas gusto ko makita siya na to attack the basket talaga and he will be in the free throw line. Probably, fish a foul. And nanonood ang aking mga brothers from Albay Basketball Community daw. Hello. Shout out daw. And 69 apiece. Paboritong numero ng aking kaibigan na si Mamerto Rojas Jr. And paborito ni Dennis Loria. 69. Magandang gabi sa inyo mga brothers. Please tune in. 6 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Ayan, so merong chance dito na maipanalo ito ng kupunan ng Baras after that failed attempt mula sa mga taga-Karamuran. Remaining time 6 seconds. Yes. Ito na partner. It's his winning time. 69 apiece. 6 seconds. 6.3 seconds. Bonita is inbounding the ball. Binigay kay Tapala. Lock. And nakaapak sa linya. Grabe partner. Nakaapak pa sa nakaapak sa linya. Sideline? Yes, napakabilis ng mata ng ating referee ni si Bonano Chumacera. Grabe yung mga tira, long shots, I wonder why. Yes, yung mga partner, yun ang tendency kasi pag siguro pag talagang malapit na maubos ang oras. Pero still,
he can dribble at least 2, feeling that's ko. 6 Tama, seconds 6 seconds, you can dribble it out. Ako, And I will opt it sa mas malapit. But anyway, siyempre sila yung sila yung nasa loob eh. Pero still, kahit nakakuha ng bola sa 3-pointer, nakita mo yung sapal na ginawa ni James Solero. Talaga napakahaba ng galamay niya. So, tingnan natin. That's risky pa rin on the Yes, part tama of ka Solero dyan. kasi posibleng makakomit siya ng foul doon. Back to the ball game. So it will be Karamuran's ball again. Yes, because Baras committed a turnover doon sa nakaapak sa linya. So, I guess, tingnan natin kung saan mag-i-inbound. Sige, titingnan natin kung gaano katalino dito si Winston Araujo as their head coach. Again, utilizing this 4.4 seconds left at 69 all. Again, this is winning time. Ayan na. I guess sabi nila yung inbounder is the most dangerous guy pagdating dito sa opensa. So tingnan natin kung si James Solero kung mag-backcut. Ayan na, Solero. Open. Top of the key. Dribbles it out. Solero takes the shot. Misses. And we are now in the overtime. With 69 apiece. Good play, Marter. Good play. Hindi lang naipasok. That's a good play. Yan ang gusto natin mangyari kanina. Yan, kanina pa. You should attack the basket. Good play. Galing sa labas. Ay, sa paloob, palabas. And sayang. We are now at the end of regulation. 69 apiece. So, may bonus tayo nito, partner. Dahil mag-extension. Tama. Anyway. Sige, so we have a tight ball game. So, magkakaroon po ng overtime. And an extension of 5 minutes of play dito po sa ating napaka-exciting na laban ng kupunan ng Baras at ng Karamuran. Pero I guess tingnan natin kung yung fatigue talaga It's going to be a factor na rito kung sino. Kasi I guess si Andy Sural hindi na nakatanggap ng last sequence. I guess siya ang gusto ko makareceive ng bola and attack the basket and eventually finish that shot. But still, it's a good shot. Pero tingnan natin ngayong overtime kung sino magwawagi. So ang babantayan on the part of Karamuran will be, again, it's Andy Sural. On the part naman ng Baras, sinong dapat bantayan? Ay, syempre, ang ating shooter. Si Bonita. Bonita. But still, tingnan natin kung anong magiging resulta dito sa end of our ating regulation. Floranza is also a guy to watch also para sa Baras. Okay. Yan na, start na po ng ating OT. Yan na, Sarmiento gives the ball to Floranza. Sarmiento. Floranza again. Sarmiento attacking the defense with a layup. No good. Rosas. Open na sana, no? And Andy Sural regrouping. Open is Alvidar. Nice play! Got the short. Ayan na, Solero again sa ilalim. Solero with the board and naagawan ni Sarmiento. Grabing depensa yun ni Sarmiento. Kaya lang, naagawan din siya nitong si Solar. Ibar binigay kay Floranza for 3. No good. Rosas again with the board. A turnover sa Floranza. Teardrop. No good. Medyo mga sloppy plays ang pinakita sa start ng ating OT. Salvidar. Corner 3. BAM! What a shot, partner. Cold-blooded 3-point bomb galing dito sa number 28 na si Faraon Salvidar. Grabe. Hindi natin in-expect na pupukol ng ganong 3-point shot itong Salvidar. Oops, in and out. Pero buti na Grabe lang. si Joel Matias. Buti na lang nandun si Matias. 72-71. Andy Sural with the ball now. Sural
May pick na galing kay Solero. Sural. Pull-up jumper. No good. What a tap by Solera. But misses the shot. Isel Vidar, sayang nun partner. Oo. Minadali niya masyado yung tirang yon. Ayan, nag-aagawan. And tama. Matatawagan ng foul ang number 4 na si Andy Sural dahil nasa likod siya. Ni Toledana. John. Third personal foul. So both teams not giving up on this game. And that's what makes it even more exciting. Yan na, this is crucial free throws partner kay John Toledana. Pag ganitong mga free throws na to, talagang dito masusubukan. Yes, dito masusubukan. Dito binabayaran yung tibay ng loob ng isang player. Pagdating sa mga crucial free throws na yan, yung free throws na yan, parang yung kaibigan ko na si Teodoro Buen, mag-free throw na walang kaaling-aling. Grabe, no? And alam na mo, kumbaga, isa sa mga magagaling na free throw shooters to ng aming grupo. Ganun siya ka-focus pagka nag-free throw. Ganun ka-focus ang isang Teodoro Buen. Oh, in and out. Hindi natin masasabing hindi naka-focus itong si John Toledana. Talagang focus na focus din siya, kaya lang di lang pumasok, umalog lang yung kanyang tira. Ayan, tying the ball game once again. With 2 minutes and 47 seconds remaining sa ating overtime. Ayan na naman, Sural Andy. Hey, what a bad pass. Oh, pasok yun! Wala kay Floranza. Sabi ko na kanina, this guy is a guy to watch on the part of Karamuran. Itong si Floranza. Salvidar for 3. Cold-blooded 3-4 para on Salvidar. Hindi siya tumitira niyan kanina. Dito lang sa OT na talagang kailangan. He hit 2. Matias kicks it out. Florenza. We are now in the last 2 minutes ng ating overtime. Ayan na si Andy Sural waiting for his teammates. One-on-one against Sarmiento. Lamang po ang mga taga-Baras, 76-75. Sural looks at the clock. Gives the ball to Salvidar again for 3. Short. No good. Rebound Sarmiento. Nasa kay Floranza na ang bola for Baras. That's another crucial shot. Yes, Andy Sural is all alone. Andy Sural flies and scores! Makes that 2-pointer na talagang napakahalaga para sa kanyang koponan at this point in time. Nakuha na uli nila yung Kalamangan. 1 puntos, partner. 77-76. Grabe, partner. Nakikita ko na sa itsura ni Andy Sural kung grano kapagod na pagod. So, but still, with that layup talagang may sumabay pa and manages to finish that shot. Grabe yung focus niya sa last na tirang yon. Alam mo kung wala kang experience as a player, nako, malamang hindi ka makalipad or makatalon sa tirang yon. Pero talagang he's very composed. Talagang alam niya kung gaano ka-importante yung tirang yon na dapat maipasok niya. And there you go. Crucial shots from this clutch player. Masabi natin na clutch time dito po para sa dalawang koponan. Yes, tama ka dyan. But this game is still far from over with 1 minute and 22 seconds. Isa lang ang lamang ng Karamuran. So tingnan natin kung anong dinesign na play ng coach. Ayan na si Bonito. Bonito kicks it out. Sarmiento all alone for 3. Si Floranza. What shot, partner. Matias, that's Matias. At na-steal. Lamang na sila at mayroon pang chance na madagdagan pa yung Kalamangan. Another shot from Matias. 2 consecutive crucial shots. Don't look now, partner. This is a 3-point lead on the part of Baras. Much to the delight of the fans ng mga taga-Baras.
Ito si Andy Sural, dancing, one-on-one. Loses the ball. Sarmiento is rushing. Outlets to Matias. He is all alone for two! And that's the dagger, partner. Matias with 6 points. Ilang segundos lang, partner. Yes, partner. 6 straight points on the part of Joel Matias. Papulot-pulot lang, pa-timing-timing, and yun na nga, partner, napakagandang bunot dahil kanina wala sa loob ng court. Lucky bunot talaga. Yes, and that is Joel Matias for you. Hindi siya yung na-mention natin kanina. We mentioned Bonita. Yes. As a threat for Karamuran on this last few minutes of this ball game or this extension or OT. But right now, it's Matias who's taking charge para sa Baras. Grabe. Back to the ball game. Okay, so kakalamang na po ng 5 puntos at 42.9 itong Baras. What a turn of events dito sa ating overtime. Yung panalo sana kanina for Karamuran, nandun na, pipitasin na lang eh. Si Rosas. Attacks Rosas. Stolen. And there you go. I guess yung possession mananatili sa Karamuran dahil tinuro ng ating mga technical. Sarmiento is still on the floor but right now tayo na siya. Okay. Ball possession to Karamuran. This will be still Karamuran. Meron pa naman silang chance. 4 seconds to shoot. Do you think they need a 3 on this particular play? I guess if they're open, you can take the 3-point shot, but still, quick 2 will be okay. Pero still, sabi ko nga, kung open sila sa 3-point shot, why not take the 3-point shot? Oo. 4 seconds to shoot. Oh! What a good deflection by Matias talaga, partner. Lucky bunod itong si Matias dito sa ating overtime. They have to gamble on Manlangit. Rosas for 3. Bailout, no good. Manlangit. This is the shot, Manlangit. He was fouled. Wala si Salvidar sa loob. I was thinking of Salvidar, not Manlangit. Yes, and medyo nahuli din yung pagpasok ni number 13 na si Salamenya. Kanina dahil alam mo naman siya ang taga-control ng tempo kanina ng Karamuran. But still, di natin alam kung ano naging plano ng coach ng Karamuran. But still, Leonardo Manlangit is in the free throw line. And he can make this shot. Yes, takes the first one. This is a very crucial free throw. This is just a 4-point lead. So tingnan natin kung ano magiging mangyari dito sa nalalabing 26.8 seconds sa ating overtime. Kung maipasok to ni Manlangit, they need to have a quick steal after the inbound play for Baras para mas magkaroon pa sila ng pagkakataon na maipanalo pa itong game na ito. Pasok pa rin yung pangalawa. So Sarmiento will be back for Baras. Pinalitan si Tibar dahil sa point guarding job. Oh, balik pa rin si Tibar. Ano nangyari doon? So there will be no substitution. This is crucial. Another foul. Foul number 31, Ryan Rosas. Second personal foul. I think that's a good foul. Yes, I guess they have to wish ating basketball gods na magbintis and with dalawang free throws and magkaroon ng chance to tie the ball game. Pero tingnan natin
I guess 1 free throw is enough. Yes. Floranza. Yes. It's anybody's ball game dahil this is a 3-point lead, 24 seconds. Tingnan natin. Missed yung unang tira ni Floranza mula sa free throw line. Napaka-importante to para sa kanila. If they want to seal the deal, this is the time. Pasok ang pangalawa. 24 seconds remaining. Solera. Minto. Tumira. And I guess this is it. If he makes just 1 free throw, I guess that sealed the deal for today's ball game. Pero tingnan natin kung may papasok yung free throws. Still Floranza will do the free throw. Maganda rin yung naging performance ng batang ito sa larong ito. Yes, very steady. But still, yes, I guess that is the nail in the coffin. Pero still kanina, what a good hugot galing sa ating coach ng Baras, si Joseph Tan. Talagang yung... Matias is their unsung hero. Yes. At ayan, yung iba papalabas na ng Virac Sports Center. Dahil parang alam na nila na panalo lang Baras dito. 13 seconds remaining. 10 seconds. Uy, that's a foul. That is a bad foul on the part of Bonita. Alam naman natin na Foul number 17. May chance pa. Yes, partner. This is just a 5-point lead. Yes, there's a 5-point lead. You can take those, you can make first 2 free throws and eventually miss the third one. Pas gamble for offensive rebound and take the shot. Wise advice, coach. But I guess, kaya lang, wala na. I guess, Hindi na nagbitis ipasok. na. So talagang, I guess, Baras, first win is in the books for Team Baras. Wala pa rin. So I guess this is a sign na ang kupunan ng Baras will oh! There you go. Buhay pa rin ang Karamuran. 4 seconds remaining. 3-point ball game. Sarmiento was fouled by Ryan Rosas. Foul number 21. And magpi-free throw siya ngayon. Substitution. 2 minutes. Or it's 2.7 seconds rather. Malakas ang unang tira. Malakas pa rin yung pangalawa. And that's it. That's it. At the end of the overtime, the score is 84-81. They win for Team Baras. Grabe, partner. Yung pinagdaan ng Baras just to get the W. Oo. And kudos din to Karamuran for being competitive sa larong ito. Napakaganda ng performance ng Karamuran sa later part ng game. Kaya lang, yun na nga, sabi ko nga kanina, nandun na, ready na para pitasin ng unang panalo. Kaya lang, na-spoil yun at nabago yung mga pangyayari. And right now, Baras ang uuwi at nakapitas ng unang panalo nila dito sa kanilang unang game sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Alam naman natin na talagang every game dito sa elimination ay very important for you to have a chance to be on the top 2 para mag-compete sa semis. Pero yun, mukhang maganda ang chance o ang future nitong mga taga Baras.
and making it to the semis with this big win ngayong unang game nila. And marami tayong candidates for ating kasurog best player of the ball game. Alam naman natin yan. Pero marami nag-spearhead ng ofensa ng Baras is kanina. Yung pinakauna si Jerwin Ubang. Marami tayo. And syempre, ang ating unsung hero na si Matias. Meron din tayo si Floranza. Talaga hindi natin alam. Pero I think it's Floranza who's been very consistent sa larong ito. Kaya tingnan natin kung sino hirang. And then si Toledana din, very solid pagdating sa boards and defending the paint. Kaya tingnan natin kung sino hirang yung kasurog best player of the ball game. I think talagang itong si Jan Toledana din, yung heart and soul ng kanilang team. Kasi mukhang when it comes to leadership, talagang ramdam natin yon for this guy. Pero sige, we will see kung sino ka ang hihiranging kasurog player of the ball game of this what it turned out to be a very exciting ball game. Again, mga kasurog, panalo po ang mga taga-Baras 84-81 in an overtime. And syempre, I would like to thank this opportunity, partner. Pasalamatan yung mga pumunta dito para manood sa ating venue. Maraming salamat. Syempre, from the bottom of our hearts, maraming salamat galing sa aming mga bossing na si Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, Commissioner Lloyd Rivera, and Boss Ino Rivera. Maraming salamat po sa inyo. And of course, parte naman ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company na in charge sa pag-cover nitong Ako Bicol Cup magmula pa sa Albaileg hanggang dito sa pangunguna po ng ating mga bossing, Boss RJ Edosma, and Ma'am Russell yes, maraming salamat Moreta. po. And of course, sa pangalan din ng ating technical head, ang ating direct na si Christian Calleja, at lahat ng mga cameraman, lahat ng mga bumubuo ng Infinity Media Broadcasting Company. Maraming salamat. The hardworking men and women of IMBC, maraming salamat. At syempre, yung mga nasi Coach Paulo, who is spearheading dito sa ating venue. And syempre, maraming salamat si Sir Jojo Bilen ng SBP, and maraming salamat po sa walang sawang suporta na binibigay nyo sa aming liga. And maya pa, siguro ibabato na natin sa ating courtside reporter kung sino ang hihiranging kasurog best player of the ball game. And almost a win for Karamuran, pero they fell short ending natin. And syempre, kasama ko aking partner kanina sa ating first game, si Coach Paul Sepe. Oo. And our CSR or mga courtside reporters natin. Maraming salamat. Mabel Etchigoyen. Sino pa? Yung nakapartner niya kanina, si Regine. Si Regine. Oo. And who else? Of course, Miss Danica Garcia. Tinuturo nila ang mga sarili nila. And right now, partner, ibato na natin ang ating courtside reporter kasama ang kasurog best player of the ball game. Miss Andrea, take it away. Ayan, maraming salamat Coach Paul at Coach John. Very intense nga ang naging laro. Kayon nga ay kasama ko na ang kasurog player na si John Vince Florenza, wearing jersey number 28, scoring 16 points, 3 rebounds, and 5 steals. Congratulations po sa inyo. Ano po ba ang ginawa mong strategy para kayo ay manalo? Unang-una sa lahat, syempre yung teamwork ng Team Baras, and syempre pagkakaisa sa loob ng court, at syempre hindi mawawala yung presensya ng ating coach na para patibay ang aming depensa. Yun siguro yung naging dahilan ng aming pagkapanalo. May gusto po ba kayong pasalamatan or batiin? Syempre Team Baras tsaka yung pamilya kong nanonood ngayon na sumuporta sa akin, at mga taong nandito sa sports. Maraming salamat and congratulations sa inyo mga kasurog. And here concludes our game 1 and 2 for tonight. Please watch us again on Facebook page at Ako Bicol Cup. At abangan uli kami bukas sa susunod na laro. Again, I'm Andrea Dinisian, your courtside reporter. Maraming salamat.